Ituturo ko sa inyo ang tamang pagluluto ng adobong manok. Ito ang mga ingredients. Suka, toyo, sibuyas, ahos at siling labuyo, brown sugar para mabalansin natin yung alat at saka asim, pamintang liso at dahon ng laurel. Lagyan din natin ng konting asin. Pag nalagay na natin lahat ng ingredients, haluin lang natin ng mabuti. Tapos, mamarinate natin ng 1 oras. Ayan, pagkatapos natin mag-marinate, lagyan natin ng konting tubig. Tapos, ihalo natin ulit. Ilalagay na natin sa kawali ang minarinate natin na manok. Takpan muna natin. Antayin lang natin na lumapot yung sabaw. Ayan, malapot ng sabaw. Pwede na nating hainin. Tapos, magpapainit tayo ng mantika. At iprito na natin ang manok. Huwag nyo na lang lakasan ng apoy para hindi tumalsik yung mantika. Dapat medium heat lang. Ayan, luto na. Hindi na itong hainin.
masasabi niyo sa adobo? Anong masasabi niyo sa lasa? Masarap. Nakalimutan